Gising na pala ang anak sa mayaman. Mabuti nagising pa kayo. Tanghali na naman ang bangon ninyo. Kay nababad na naman ang mga mata ninyo. Sa kakasilpo ninyo. Napakasarap talaga ng mga buhay ninyo. Dapat hindi pa kayo gumising. Napakahusay talaga ninyo. Pagkagising ninyo, lalamo na lang kayo. Tapos ngayon maghahanap na ng kakainin. Kay nagutom na. Sarap talaga ng buhay ninyo.